Ngayong araw na tumakuragan, dito pala ako yung si Erica. Kinuha pala ako ng pinsan ko para magsiling dito sa Classmate na kanyang anak. Halos magandalawang buwan na rin kasi ako simula lang umuwi ako dito sa Bicol galing Pampanga. Kung saan meron din kasi akong ginawa kayo doon na tayo storyng bahay at umabot rin tayo doon ng 8 months. Umuwi pala tayo galing Pampanga dahil magpapabinyag tayo at magbubutuan. After nga pala ng butuan, so ayun may mga nagkapagawa sa akin sa mga pipira. So andito pala ako yung si Erica para magsiling ng bahay. Bali tatlo pala kami gumagawa dito kasama ko yung dalawa kong pinsan. Gumamit pala kami dito ng metal paring, carrying channel, wall angle, W-clip, line rivet, riveter, screw bit, bunting para pamputol ng metal paring at marami pang iba. Pero papahabol ko yung metros. Hindi kasi natin magawa ng maayos. Ang mga ginagawa natin ko na tayong metros na pangsukat. Nakapag-metal paring na pala kami at nakapaglatag na ibang part ng ceiling gamit ang gypsum board. Sisilingan lang sa namin lahat kaso lang napansin ko walang maglilinya ng electrical. Kaya naman napag-desisyonan ko na ako na mag-electrical para makaminis-minis naman ang gastos may-ari. Kaya na pinabili ko na sila dyan ng materialis na pang-electrical. Isinit up ko na pala dyan para sa ilaw at switch ng ilaw. Naglagay pala kami ng partition ng 2 kwarto. Gumamit pala kami ng metal truck at metal stand. Pag-isipan kasi na may-ari na magpalagay ng 2 kwarto para sa kanyang 2 anak. Kasi hindi mga nakakalam itong ginagawa namin ng partition, ito yung tinatawag na drywall. Drywall kung saan na ginagamit ito Artiflex o gypsum board. Isinisit up pala namin dyan yung pintuan at partition. Bali ang magiging pintuan pala ng kwarto ay magkaharap. Nung unang pagpunta namin dito, pinapagawa talaga yung ceiling. Kaso nung naglalagay kami ng ceiling, bigla namin napansin may tumutulo. May tumutulo o taga sa gilid ng kanopi at paler. Nung naglalagay kasi kami ng gypsum, biglang bumuhos yung malakas na ulan. Tapos ayun, napansin namin nakasanay ng tulo dito sa loob. Kaya naman napag-desisyon namin, stop na muna yung paglagay ng gypsum board. Para repair yung tagas kanopi dito sa bubong. Ang lakas kasi ng tagas ng slab na ginawa nilang kanopi. Kaya hindi pa natin ma-repair yung bubong. At sobrang lakas pa ng ulan at nagkaroon pa tayo ng no pressure. Kaya naman napag-desisyon na may-ari na maglagay muna kami ng wall partition gamit ang metal truck at metal stand at Artiflex. Gumamit pala kami ng concrete na unong haba. Slim nila sana yung pinapabili ko sa kanila kaso walang makita sa mga adult na mga pinupuntahan nila. Kapag-frame na pala kami kaya maglagay na ako ng metal stand. Itong metal stand pala, ito pala yung magdadala ng tibay para may tayo at may kabit mga Artiflex. Bago tayo magpatuloy, shout out po na kay Junjun po rin tagkawayang kiso. Maraming salamat sa mga naka-accept ng video ko at nag-suporta. Sa mga gusto magpa-shoutout, comment na lang po kayo sa baba para malaman ko rin kung saan talaga nakarating itong mga video ko. At syempre maraming salamat sa mga nakaka-relate ng video ko. At sa hindi man nakaka-relate, bahala kayo sa buhay nyo. Naisitat na pala natin yung isang partition. Kaya naman sinisitap na namin yung dalawang pagitan ng pintuan at kwarto. Ang magiging pagitan pala ng dalawang pintuan ay 120 cm. Magkaharap kasi yung dalawang pintuan na gagawin natin. 80 cm pala yung luwang na gagawin natin na pintuan. Hinuhulugan muna pala natin bago natin i-fix kasi wala tayong level bar. Para sa akin, mas sakit talaga ang hulugan gamitin. Dahil baba taas, masisilip mo kung pantay. Pagkatapos kung ang hulugan, ayun, ibaba rin ako na tapos i-repeat. So dito maglagay na pala kami ng overhead ng pintuan. Oops, tika lang, may level bar pala kami dito kasi maliit lang. Kaya kakontra ka pa eh. Nililibil bar pala namin liwat kanan, loob at labas. Dahil may exit lang at hindi na kayang hulugan. Pangalawang pintuan na pala yung sinisitap natin. Sinisitap na rin yung overhead ng pintuan. Tapos pala na magiging pintuan natin ay 210 dahil 210 na mga standard ng ating mga pintuan. Pangalawang araw na pala namin dito kasama ng pagkikisan. Napakabilis lang gawin kapag tulong-tulong at nakatutok na mga materialis. Isang side na lang pala ng partition ang gagawin namin tapos na. Pag matapos namin ito ngayon bukas magre-repair na kami ng bubong. Hindi mo na kami magsisealing at mag-drywall partition. Mahirap naman kasi tuloy namin yung pagsisealing kasi masisira lang yung mga gypsum board. Lalo't alam namin na may tagas talaga ang kanilang mga bubong. Bali kami para nag-suggest na repairin mo na yung bubong bago ituloy yung pagsisealing. Tayo manggagawa bukod sa sinasawaran tayo dapat mag-concern din tayo sa may-ari ating tinatrabaho para hindi ulit yung trabaho at hindi rin madubli yung pagkagastos. Magbigay tayo ng advice mas maganda at ikabubuti ng kanilang bahay. Kaya abangan nyo sa susunod na video yung pag-repair natin ng bubong.